yung jokes namin sa joke, Tagalog jokes, volume 2. Anong gulay ang pinakamataas? Ano? Hindi. Talong. At ano naman ang pinakababa? Low. Yan. Low. Yan. Nag-apply po ako sa Philippine Airlines, mga kaibigan. Sa awa ng Diyos, tanggap naman po ako. Tanggap po ako sa sa par. Laki ng sweldo, mga kaibigan. 100,000 na naman. Tapos simple lang na trabaho ko. Makukuha ko na yung sweldo kapag matapos na akong tumalon sa building. Yun na po yung trabaho ko. Tatalon na po. Tatalon na daw po ako sa aeroplano. Tapos makukuha ko na yung 100,000. Bakit lumilindol sa bahay? Bakit kaya lumilindol sa bahay? Aha. Kasi check mo yung kapitbahay mo. Baka baong asal yan. Anong Korean sa isda? Anong Korean sa isda? Ito. Anong Korean sa barko? Anong Korean sa barko? Bugo ship da. Bugo ship da. Bugo ship da. Anong bugo? Ano sa hapon? Ang may utusan? Utusan?